be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. Ano eh? Nami man? Di mo gud hangod sa biging Ay, hangod. Uy, hangod. Sa ano mo hangin niyo? Ang naong nito. Tao. Mo ni hangin eh? Mo ni hangin eh? Uy, hangod. Sa biging hangin. Di na kong balik din kita. Sa biging hangin. 39, 40, 41, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 1 minute! Tumatik kita. O sa inyo masidong? Uy, hangod. Wala. Hangin. Uy, hangod. Hatra. Di man naniniwala sa takita ron.